Hey guys, welcome back to my channel. It's Marvin Samako. And for today's video, kailangan may pagganon talaga video. I wanted to talk about, kasi dapat mag-gym dapat ako ngayon actually, kasi tinatamad ako mag-gym. So mag-vlog na lang ako para naman medyo productive tayo today. So I want to talk about, ano bang title ko nito? Hindi ko rin alam. Being gay in the Philippines, or ano ba? How does it feel to be a gay? Or ano lang, bakit mahirap na umamin dito sa Pilipinas if you're gay, di ba? Sa ano ko, based sa experience ko, ito yung masasabi ko kung bakit mahirap mag-come out dito sa Philippines, di ba? Ako kasi, sige, may backstory muna tayo. Balik muna tayo sa pagkabata, di ba? I grew up in a very, very remote, and very small barangay in Samar, di ba? I was raised in I was born in Baguio City, but I was raised in Samar. Sa Samar talaga ako nagkaroon ng muwang. Ganun. So, I grew up in a very typical Filipino family in the province, di ba? Pag sa probinsya ka, di ba, wala naman kami masyadong, nung sa amin, no, very remote yung area namin, wala naman kami mga malls, wala nga kaming grocery nun eh, kasi nasa barangay kami, pupunta ka pa sa bayan para makapag-grocery. Mga sari-sari store lang sa amin. Anong connect? Bakit ko kailangang sabihin? Wala lang, gusto ko lang malaman nyo kung bakit ganun. So, I grew up in a very typical Filipino family, di ba? Sa probinsya, pag lalaki ka, kailangan, you really have to be tough, di ba? You have to be anong gusto nyong mangyari, di ba? Yung mga tito ko dati sa probinsya, naalala ko, kapag nalalasing, naghahamon sila ng away sa barangay na sino yung matapang dito, di ba? Dapat ganun yung mga image, ganun yung mga nakikita mong model kapag lalaki ka, di ba? Dapat you have to be very strong, you have to be very tough. Tapos medyo conservative din yung family ko. Ganun naman, di ba? Most families naman talaga, especially in the province, medyo conservative pa, parang hindi pa naman masyadong open yung idea ng pagiging bakla sa family, di ba? Parang nakakahiya, di ba? Nakakahiya umamin, nagiging kahihiyan ka, bes. Nakakahiya. Diba, ganun. So, it was hard for me to come out. Kasi alam mo yung parang feeling mo, hindi siya acceptable, or parang feeling mo, hindi valid yung nararamdaman mo. Kasi parang, wala ka naman nakikita na ibang model na lalaki na pwede pala yung ganun, di ba, na pwede maging bakla. Kasi nakikita mo lang, di ba, yung growing up, nakikita ko lang dati yung mga bakla na kaklase ko, for example, na yung sobrang out, yung nag-out talaga, nag-come out na parang malalamya, malalambot ganun, na binubuli, di ba, nakikita ko binubuli sila. So ako parang, ayoko naman na mangyari sa akin yung ganun. Parang feeling ko, kapag malaman ng ibang tao, baka gawin din sa akin yung ganyan pambubuli, di ba? So ayoko naman na ma-experience yun. Tapos yung mga lalaki naman, yung mga sobrang lalaki naman, sobrang siga naman, hindi rin naman ako ganun, sobrang kasiga. Parang nandun lang ako sa parang naguguluhan ako kung magiging siga ba ako or magiging Barbie. Sabi ko na Barbie. So, di ba, ang hirap. Kaya, ayun, pero naalala ko nung bata ako, ang ingay naman ng parents ko. So, naalala ko nung bata ako, nagbo-basketball pa ako dati. Kasi nung mga kaklase ko nung elementary, pumupunta pa yun sa bahay. Tapos, Marvin, basketball na tayo! Tapos, alabas naman ako. Bam! Shoot! Ba't ba ako nagbo-basketball ng bata? Hindi ko rin alam. Tapos, habang tumatanda na ako, nare-realize ko, ibang bola na yung gusto kong laruin. Joke! Yung bola na pala ng mga kalaro ko. Joke. So, ayun. Hindi ko rin alam. So, parang growing up, tinatry ko talaga na, alam mo yun, magpakasiga, ay parang gawin yung mga ginagawa ng mga klase mong lalaki because I'm so cool, bro. Tapos, pero minsan din naman, naalala ko, minsan din naman, pag nasa bahay ako, minsan, nagsusuot din ako ng heels ng mama ko yata. Pag wala yatang tao, walang tao, tapos magsusuot ako ng heels, tapos, Miss Universe. Naguguluhan din talaga. Naguguluhan ka kasi, siyempre bata ka pa, wala kang makita model. So, ganun. Ang gulo na ng story ko. So, ganyan, growing up, ganyan.
Tapos nung pagka-high school ko naman, syempre nung pagka-high school ako, pag sa probinsya ka, kapag medyo maputi ka, medyo maputi na ako, medyo maputi na to sa probinsya, medyo maputi na yung ganitong puti. So parang, alam mo yun, medyo may mga nagka-crush sa'yo, nung high school ka, so parang, alam mo yun, may mga babae, may crush sa'yo, Marvin! So ako parang, yes. Yeah. Feeling. So parang alam mo yun, may mga nag-admire sa'yo ng mga babae. So parang ang hirap naman na malalaman nila na, ay, sister, magka-sis pala tayo. Ganun. So alam mo yun, so it was really hard kasi parang, hindi ka ba, una nung pagkabata ka, syempre yung family mo, yung upbringing mo ba, yung kung paano ka pinalaki, yung mga nakikita mo sa paligid mo, parang lalaki tsaka babae lang, tsaka yung bakla, tapos mga binubuli ng mga bakla. So, takot ka na mag-come out kasi hindi mo alam kung saan ka lulugar. So, yun, takot ka na ma-upset yung family mo, takot ka na mabully, tapos habang tumatanda ka na, may mga magkakakrush na babae, takot ka naman ma-judge ng mga babae. Dumadami na yung reason kung bakit ang hirap, di ba? Mas lalo ko nahihirapan kasi magka-crush. So ikaw parang, oh sige, padalaki ako dito. Naalala ko noon, nung high school ako, nagkakaroon ako ng girlfriends din. Dahil ba't ako may girlfriend nung high school? Pinaggagawa ko sa buhay. So may girlfriend ako nung, syempre kasi parang, I was trying, ako din naman kasi I was trying na baka, alam mo yun, baka pwede pang mabago, alam mo yun. May mga ganun ka pa rin thoughts eh, kasi parang, baka pwede pa naman, di ba? Pero minsan pag may nakakita ka na cute, wait lang ba? Para may kita ko nakikita na lalaki, di ba? May girlfriend ka, pero pag may dumadaan na cute, medyo napapatingin ako ng, ba't ganon? Akala ko ba straight ako? Di ba? So parang, mahirap. Naman sa Philippines, di ba, kapag gay kasi, puso yung binubuli, kapag, di ba, pag puso yung inaasar-asar ng mga kaklase, so, ang mahirap yung, kaya mahirap. So ako parang, sige, yung mga tropa ko, straight, sige, manchichicks tayo mamaya, saan tayo? Iluman tayo. Okay. Alam mo yun, so parang, ikaw tinatry mo na lang din na makiblend in. Parang, sige, maghanap tayo ng chicks mamaya. Para pag nagpunta na kayo sa bar, lalaki naman hinanap. Hindi naman chicks yung gusto ko talaga eh. Iba yung gusto ko eh. So, doon ako nagka-first boyfriend, di ba? Yung pinanto ko yung first boyfriend ko. So, doon na medyo nagsisimula na tayong tanggapin ang ating totoong pagkatao. Pero nung college, nagka-girlfriend ulit ako nung college, mga second year. May boyfriends, nag-girlfriend ulit ako. Nagugulat ako, parang nag-boyfriend na ako, di ba? Tapos pag-college, nag-girlfriend na naman ako kasi, di ba? Natatakot ka sa judgment ng tao, or baka tinatry ko pa rin naman na baguhin, ganun, pwede pa. Kasi alam mo naman, sa Philippines, di ba, hindi pa ganun ka-accepting yung mga tao. Although, medyo naging okay na ngayon, pero hindi pa talaga super. So, parang nakakatakot na ma-judge ng society, nakakatakot na ma-judge ng own family, di ba? Siguro yun yung mga reasons na nakikita ko kung bakit maraming tao na nahihirapan mag-come out kasi di ba aminin naman natin na yung society hindi pa talaga sa ba't may Shopee? May Shopee sale. Oy, wait lang, Lazada. Sa Lazada yung mga tinda namin. Oy, meron ding Lazada, tignan mo. Nakikita, di ba niya nakikita eh. Ito di ba Shopee, ito Lazada oh. Magkaiba sila ng ano. Online store. May binili kasi ako guys na item. Papadating. Sige, vlog ko yun next time pag dumating na. Nawala na tuloy ako. Kami mga naging close ka na nakaklase. Doon medyo sinasabi ko na. May mga ilan. Sobrang konti nang nakakaalam na college. Tapos, kasi mga straight din, alam mo, ang mga straight din yung mga tropa ko kasi nung college. So parang mahihirapan naman ako na alam mo yan. Parang mahirap kasi mag-open up sa street, di ba? Kasi parang hindi naman nila maintindihan or baka i-judge ka nila. Pero on my case, nung nag-come out ako, actually yung mga straight pa yung maraming
maraming na-message sa akin ng mga tropa ko na straight na parang alam mo yun, akala mo dati parang i-judge ka nila or aayawan ka nila, pero yung ako hindi ko in-expect na ganun yung magiging reaction nila, pero mas tinanggap pa rin naman nila ako. Tapos nung college, syempre nagkakaroon ka rin ng mga best friend na mga straight, ganun. So, mas mahirap mag-come out kasi syempre kailangan mo panindigan yung pagiging lalaki. Marami din ako mga naging crush na straight nung college. Pero yung mga crush ko na straight, akala ko crush nila ako. Kasi tinutropa nila ako eh. So parang akala ko, baka type ako nila. Pero hindi pala. Na-friend zone. Pero hindi naman ako maamin. Wala naman akong sinabihan na straight na tao na gusto ko sila. Kinikim-kim ko lang yung mga damdamin. Ganun pa nung college, no? Ang hirap na ma-fall ka sa straight, no? Kasi hindi mo man lang masabi na gusto kita, pare, pakis. So basically, ganun naman yung mga reasons kung bakit mahirap talaga mag-come out sa Philippines, diba? Kasi marami tayong iniisip na maraming mga factors na kailangan i-consider, diba? Yung magiging reaction ng pamilya mo, yung magiging reaction ng mga friends mo, especially mga straight mong tropa, mga babae. Yung mga bex mong kaibigan na may alam, wala ka nang pakialam doon kasi alam na nila. Yung mas concerned ka syempre yung mga hindi nakakaalam, di ba? Tapos, yung mga tao na nag-idolize sa'yo, for example, yung mga tao na may crush sa'yo, parang hindi mo kaya na parang i-look down ka nila, di ba? Kasi ang taas ng tingin nila sa'yo eh, parang crush kita, ganun, kasi lalaki ka. Tapos pag malaman nila na, hindi ka pa lalaki. So parang alam mo yun, pag nalaman nila na hindi pala ito lalaki, parang alam mo yun, parang feeling mo manliliit ka rin sa yung feeling mo manliliit ka sa sarili mo kasi parang feeling mo maliit din yung tingin ng tao sa'yo. Kaya siguro ganun, kaya mahirap mo. Kung ba, ito pa isa pa akong kwento, alam mo yun, parang sa journey ko rin dito, sa journey ko, kung sino pa yung mga ibang bakla, kung sino pa yung mga ibang bex, sila pa minsan yung mag-out sa'yo, di ba? Parang imbis na sila yung makaintindi sa'yo kasi di ba dapat naiintindihan nila kung ano yung nararamdaman mo kasi ganun din naman sila, di ba? Yung iba nagtatago din naman, di ba? So parang dapat maintindihan mo nga kung ano yung sitwasyon ko, so hindi mo ako i-out, di ba? Pero kung sino pa yung mga begs din, sila pa yung mag-out sa'yo, di ba? Kung imbis na i-support ka nila or alam mo yun, hihilain ka pa pababa. Iba talaga. So alam mo yun, ang pag-come out naman kasi parang feeling ko hindi siya pwede yung iba hindi nila mag-come out for the rest of their lives, di ba? At hindi natin hawak yun kasi buhay nila yun eh. They have their reasons for sure. May reason sila. Maaring hindi pa sila handa kasi natatakot sa family. Maaring hindi pa nila kaya yung reaction ng society, yung sasabihin ng ibang tao. So, hindi kasi minamadali yun. Or hindi natin pwedeng i-force yung mga tao kung hindi pa sila handa. Yun lang naman sa akin. Tao, kung hindi pa ready, kung may kilala kayo na hindi pa ready mag-come out, huwag nyo namang pilitin, di ba? Hindi naman pilitin kasi hindi nyo naman journey yun. Hindi nyo alam kung ano yung mga pinagdadaanan niya, kung ano yung mga, alam mo yun, kung gaano yung kaba na nararamdaman niya if ever na ririnig niya lang yung salitang bakla. Kasi ako dati, grabe, parang may marinig lang ako ng bakla, parang tug-tug, grabe yung kaba ko, parang feeling ko ako ba yung sinasabihan niya? Or alam mo, may marinig ka lang na chismis about sa bakla, or grabe yung kaba ko, kasi parang feeling ko, shit, alam na ba nila yung sekreto ko? Yung ganun. So, huwag natin silang pilitin. Huwag natin pilitin. Kasi iba-iba yung journey pinagdadaanan natin. So, hindi siya paligsahan, hindi siya mandatory na mag-come out, di ba? Kung masaya naman siya, kahit hindi mag-come out, anong problema natin doon, di ba? Kanya-kanya naman tayong buhay. Kaya lang din ako nagkaroon ng lakas ng loob na mag-come out kasi nasa situation na ako na parang feeling ko kaya ko nang buhayin yung sarili ko. Di ba parang ganun? Parang kung hindi man ako tanggapin ng family ko, kaya ko nang buhayin yung sarili ko. Kung hindi man ako tanggap ng society, wala akong pakialam, kaya kong buhayin yung sarili ko. Alam mo yun, parang nandun ako sa point na parang
okay lang, sige magkakamot na ako kasi kung hindi nila ako tanggap ko yung sarili ko at kaya ko na naman na ako. Alam mo yun, kaya ko na naman na buhay. So kung for example, if you're also in a situation na nahihirapan kayo, siguro kung hindi pa kayo ready, wag niyo namang pilitin na maging ready. Pero i-prepare mo yung sarili mo kung ready ka na ba financially, ganyan, baka itakwil ka ng parents mo, kung ready ka na ba emotionally, alam mo yung kung as in tanggap mo na sa sarili mo na ganito ako at kung hindi ako tanggap ng ibang tao, wala ka na akong problema dun, hindi ko na problema yun, di ba? Ang importante, tanggap mo yung sarili mo at hindi yun madali kasi kahit anong mangyari, may masasabi pa rin yung ibang tao. Dapat talaga very firm ka sa puso mo na whatever happens, tanggap mo yung sarili mo. At ikaw yung nakakakilala sa sarili mo, di ba? Kasi aminin natin sa Philippines, kapag sabihin bakla ka, sabihin nila mahina ka or mababa ka or malandi ka lang, ganun ka lang. Ganun na yung role mo sa society, maglandi, makipagtutut, ganun lang yung mga role ng bakla. Pero kumbaga make a difference, di ba? Make a difference. Kasi hindi mo naman pwedeng sisihin din yung society kung bakit ganun yung tingin nila sa atin, kasi marami silang nakikita na ganun, di ba? Marami silang nakikita na ganun na parang puro landi-landi lang, yung hindi masyadong nagsisikap, ganun. At marami din naman nagsisikap, pero nga hindi nasa closeted lang yung karamihan. May mga iba din naman na wala sa closet for sure, pero marami rin yung nasa closet at hindi naman yung nakikita ng ibang tao kasi akala nila mga lalaki lang. But again, just make a difference. Make a difference. Kasi hindi agad-agad talaga mababago yung tingin ng society, di ba? Hindi naman agad-agad na, okay, tanggap namin kayo, di ba? Pero kung ikaw, you're improving yourself, you're contributing something good to the community, or kahit ikaw lang as an individual, pinapaganda mo yung buhay mo, di ba? Then, you will become a good example, di ba? Na hindi porket bakla is wala ka ng magandang naitulot sa society or mahina ka na or alam mo yun, you're a less of a person, di ba? It always starts from within, di ba? So ano ba yung lesson? Wala na, ang gulo ng vlog ko na ito. Ano naman sa pag-vlog ko na ito, kahit pa paano may mga iba naman na may ibang tao na ganito yung pinagdadaanan na I hope that you're still okay. I hope that you're still fighting, diba? And I love you. I know that you are a strong person, diba? Kahit mahirap, masakit, nakakaba, nakakatakot talaga. I know that you are very strong, and in time you will be happy. You will be free. And wala na, ito ka na, mailalabas mo na yung ito ikaw at magiging masaya ka na. And that's it. Thank you again for watching this vlog. Ang pangit ng vlog ko. Ano ba naman? Parang may sense ba yung sinabi ko? Hindi ko siya may sense. Sana meron. Thank you guys for watching, and I'll see you again on the next one. But don't forget to like, to subscribe, and to comment down below. Ano may comment nyo? Wala, comment lang kayo mga gusto nyo. Kasi di ba kung nasa closet ka naman, hindi ka naman pwede mag-comment kasi makikita ng ibang tao, di ba? Marvin, takin ka nag-isip. Sige, wag na lang kayo mag-comment. Okay na yung like and subscribe. Bye-bye.